Hello, welcome! What's up mga kabukid? Welcome! What's up mga kabukid? So, dito ko ulit, mag-vlog ulit. Yan. So, ito pala yung itsura ng pag-winter dito sa Canada. Tingnan nyo, tirik na tirik yung araw pero malamig pa rin. Pero ngayon, hindi na masyadong malamig kasi malapit na yung spring. Tapos magsa-summer na. So, ito pala yung, yung greenhouse namin. No? Ano? So, ganito siya. Ganito yung itsura niya. Sa labas ngayon, papunta ako sa loob. Tapos ituturo ko kayo doon sa sa loob kasi malalaki na rin yung mga kamatis namin. Hindi pa rin pa sila hinog, pero malapit na sila mahinog. Pero kasi ang gaganda kasi malalaki, magpipintog sila. So papakita ko sa inyo. So tara guys. Yan, so ito na siya. Yan. Ito yung itsura ng loob. Ito yung 9 acres namin. So, bago pala kami pumasok, nagdi-disinfect kami ng sapatos para wala kaming maipasok na germs. Then, charan! Dito na sa greenhouse. Ngayon, kita ko sa inyo yung mga malalaking kamatis namin. Ang tawag namin dito, yung una ding side dito is yung heirlooms. Yan. Grabe, lalaki ng kamatis. So, dito pala, ito yung trucks. Dito yung daanan ng cart namin. So, yan. Mayroon kaming lifter cart. Paakyat sa taas para doon magtrabaho sa taas. Pagka i-clip na yung talbos, i-support na yung bulaklak, then i-lower, ganun. So, tingnan nyo guys. Nakatanim lang siya sa foam. Ganun. Nandito lang yung sustansya, gagaling dito sa dripper na to. Tapos nakakonekta yan dito sa ilalim. Nandito sa ilalim yung pipe niya kung saan nagagaling yung water, yung sustansya, nutrients ng halaman. So guys, yung tawag namin dito heirlooms, pero iba-ibang klase. So yung pinakauna, itong malalaki na ito, Marbruni. Yan tawag nila, Marbruni. Yan. Ito naman next, halos magkaparehas lang din sila. Yan. Malalaki din. Yan. Ito rin siya. Pero ibang klase na rin to. Tawag namin dito is Marno Var. Dito mas maraming hinog. Maganda lalaki. Okay guys, ito naman next is yung bee orange ang tawag nila. So ito yung tsura naman niya. So ito siya, parang bilog siya na malalaki. Tapos pag nahinog siya, ganito, parang dilaw siya na yan yan. Ito naman guys, ibang klase rin kamatis to, pero heirloom pa rin. So tawag nito to rogiso. Ayan. So yan, gaganda yan. Tingnan nyo siya ibang klase rin siya. So malalaki rin. Actually mas gusto kong kainin yung ganito kasi parang diba, mas masarap siya. Yan, tapos ang ganda ng kulay. Yan. Next guys is meron din kaming tinatawag namin Juanita, pero usually tawag namin dito cherry. Yan, so para siyang cherry pero kamatis lang siya. Yan, dami ng hinog.